and with the concurrence of one member here with me, I cite in contempt Apollo Kareon Kiboloy. I si, pagpaumanhin niyo po ninyo uh, aking pong tinututulan. Uh, <laughs> Yung pagmamukha ni Senator Rizzo, di maipintay, Ang naging pasya na makontempt si Pastor Kiboloy. Mm. Ayun na nga no, mga kababayan sa magpapatuloy po ng hearing nitong si Senator Rizzo Hontiveros kaugnay dito sa mga inabuso di umano nitong si Pastor Apollo Kebuloy nagsalita po itong si Senator Robin Padilla at itong uh, si Pastor Apollo Kebuloy eh, isa na po ba in contempt dito sa video na to sabay-sabay po nating panuorin pero bago po yan pakilike muna ng ating video para lagi po kayong updated ito na po yung mga pinakabagong kaganapan Ha? sa Senado, panoorin po natin ang uh, hearing nitong si Senator Hontiveros. Mm. By the way, meron po palang mga bagong witness ang ilalatag dito nitong si Senator sa Hontiveros. At itong si Senator Coco Pimentel, ay eh, nandito rin po dito sa hearing na to. Panoorin po natin ang video. And I'd like to, at the outset, uh, recognize the presence of our minority leader, Senator Coco Pimentel. Salamat kayo for joining the continuation of this hearing. Yun, salamat kayo. So just a brief uh, opening, dear friends. Mm. There's been so much noise over the past few days. Bakit nga ba pinapatawag ang isang makapangyarihang religious leader dito sa Senado? Oh, Korte talaga. ba ang hmm. Committee on Women para pag-usapan dito ang mga bintang laban kay Apollo Kiboloy? Sino ba itong si Honti Virus? Opo, <laughs> medyo madami po na naman ang tumatawag sa atin nito sa social media simula ng investigasyon. Bakit, Senator Risa Ontiveros, nasasaktan po ba kayo, ha? <laughs> Yan na nga ba sinasabi natin, simula eh. Simula ng investigasyon ito. Mm. Para ipatawag ang, para sa kanyang mga followers, mm. glorified son of God. Ang sabi po ni Ginoong Kibuloy at kanyang mga tagapagsalita, oh. nilabag natin ang karapatan niya sa due process. Sabi niya sa so proposed Senate resolution pa lang daw, pinagbintangan na daw siya ng kung ano-ano. I wish to remind the pastor and Yo. those who speak for him that written and oral reports of legislators in the course of our duties are protected speech and can be incendiary and provocative. Sabi nga ng Supreme Court sa kaso ng Osmeña versus Pendatun, Quote, its purpose is to enable and encourage a representative of the public to discharge his public trust with firmness and success, for it is indispensably necessary that he should enjoy the fullest liberty of speech and that he should be protected from the resentment of everyone, however powerful, to whom the exercise of that liberty may occasion offense close call Friends hindi po pwede na basta-basta lang magsabi ng due process due process si Apollo Kibuloy ay hindi na siya haharap sa Senado That is not the ruling in NERI versus Senate Blue Ribbon Committee That is not the ruling in Lincoln Ong versus Senate Blue Ribbon Committee In both these cases the individuals involved were present in at least one hearing. Humarap na sa Senado ang isang former president, ang Ayong? isang sitting Senate <clears throat> president, ang madaming mga general. Just last Congress, humarap ang dalawang sitting executive secretary, si Ginoong Vic Rodriguez, <clears throat> at current ES, Lucas Bersamin. Humarap na din ang religious leaders, kung naalala po natin ang Pajero Bishops, kaya wala po tayong pinag-uusapan na religious freedom dito. Like executive privilege, religious freedom cannot be invoked to evade liability. Hindi po mapapakulong ng Senado si Kiboloy para sa mga paratang sa kanya dahil hindi kami huwes trabaho yan ng ating legal process. Ayun. Kaya, nag pe pe pero makukontemp po siya. <laughs> hindi, hindi siya makukulong, pero pwede siyang ikontemp at ikulong dyan sa Senado. Ito talaga siya, na siya. Papasalamat po ako sa hmm. DOJ sa binalitang pagsampa ng kasong qualified trafficking at child abuse laban kay Apollo Kiboloy. Pero kapangyarihan ng Senado ang panagutin ang sino man na hindi kumikilala sa kapangyarihan ng Senate na maglunsad ng mga investigasyon kasama Alright. ang hindi pagdalo sa investigasyon despite a valid subpoena. Yeah eh. It is very simple. The power of the Senate to conduct investigations in aid of legislation has long been settled by the Supreme Court. Yes. Even in the recent case of Lincoln Ong versus Senate Blue Ribbon Committee, where the Supreme Court upheld the right to due process of witnesses who actually attended the hearing, the power of the Senate to investigate and to cite in contempt was actually confirmed. Pag sinabi pong in aid of legislation, oh. ibig sabihin po, ay makakatulong sa pagpapaganda ng mga batas natin sa Pilipinas. Ibig sabihin po, may pinapakitang kakulangan sa mga batas natin na kailangan ng tugon ng lehislatura. Okay. Apat na po agad ang lumabas na punto sa ating hearing tungkol sa possible policy and legislative aspect ng hearing na ito. Una, ang posibleng kakulangan ng ating rape law para sa legal treatment ng konsepto ng consent. Ayan. Is it meaningful consent? Pag pumayag ang isang di-umanong victim dahil sa paniniwalang sakripisyon niya ito sa anak ng Diyos. Pangalawa, sa ating labor laws. Paano tignan ng ating labor code ang labor activities <clears throat> na di-umano ay voluntary pero may parusa pag hindi sumunod? Pag ba religious volunteers ay hindi nasakop ng mga batas natin tungkol sa ocupal, occupational safety and labor standards? Pangatlo ay ang trafficking sa ilalim ng anti-trafficking law. Sa ngayon, ang mga acts of forced begging and servitude ay sakop ng Expanded Human Trafficking Act. But is religious freedom a complete defense against charges of trafficking in persons. Pang-apat ay ang tanong, Do we need a separate law against religious violence o yung mga iba't ibang uri ng karahasan sa konteksto ng isang simbahan, KOJC man ito, o Socorro Bayanihan Services, halimbawa? May mga dalubhasa na ito ang panukala halimbawa si Dr. Jail Cornelio who our committee sought to invite. Pero habang sinisiyasat ng komite ang mga tanong na ito sa ilalim ng kanyang lehitimong mandato, patuloy ang paulit-ulit na le lehitimong pagkilos ng isang panig. Ang ang problema dito Senator Risa Honteveros, 'yung uh, suggestion namin dito sa PH update Nagpatawag ka ba ng mga ano, ng mga, dito? Ng mga active member ng KOJC? Ha? Nagpataw uh, inimbitahan mo ba yung mga willing na mag-testify dyan sa committee mo ng mga active member ng KOJC? Yun yun eh. Dapat inimbitahan mo para talaga magkaalaman, para tanongin Itong mga uh, nagpaparatang at yung mga active member, kung ano nga ba talaga ang katotohanan. Kasi yung mga senador, wala naman po tayong aasahang magtatanong sa kanila kung, kung totoo ba yung sinasabi ng mga witness itong si Senator Isa. So yung mga, ano, yung mga active member, pwede, silang, uh, pwede nilang i-debunk, pwede, pwede nilang uh, depensahan kung sino gusto nilang depensahan. Wala tayong dinidepensahan dito ha. Kasi merong willing mag-testify kung hindi mo naman papatawag, di ba? Eh, di parang baliwala rin yan. Ganito po ang galawan nila sa ating mga witness. Okay. Magvavlog po ng daang libo ang natanggap ng ating mga witness. Teka, tayo dito, wala tayong daang libo natanggap, ha? O. Paginggan po natin to. Sources ninyo, na lifetime ang support sa inyo, tama ba? lifetime daw ang suporta sa inyo. Kaya kumagat kayo sa bait na magtestify. Meron ang isa dito nagsabi. Sir sa ah, imbes na is-place mo yung video nitong si Madam willing magtestify, eh. Bakit hindi mo ipatawag? Ah, imbes na kukunin mo lang yung portion na yan ng kanyang ah, ano, eh, Baka hindi maintindihan ng uh, mga kababayan natin yung konteksto ng sinasabi nitong si madam. Yan lang ipapalabos. Ipapalabas mo sa hearing mo. Mas maiging na pasadahan mo ng buo, di ba? Pero sila po pala. Inoferan daw siya ng 40,000 hmm. kada lie against pastor. Buti na lang yung kapatid natin yun na hindi naman kumagat. Pero, yung mga nag-witness dyan sa Senate, kinagat nyo yan, di ba? Hmm. Iba sa inyo, 50,000. May narinig pa kami, galing sa aming mga pukot lang ahas na may nabayaran daw na 500,000 sa inyo. Wow! Mm. Wow, ibang klase po, no? Ibang klase, meron po palang nabayaran 100,000 dito sa hearing na to. Di umano! Netong si Ontiveros, naku, po, yari tayo dyan, Senator Risa. Well, well, well. Tapos ngayon, hmm. Nawawala na si Alias Jackson. Nasaan kaya? Nasaan si Alias Jackson? Nasaan kaya? Eh, tanong natin kay Senator Rizzo Ontiveros. Parang, <laughs> parang mali yata ito. Mali yata yung pinalabas mo, Sen Risa Ayun na nga ba ang sinasabi? <laughs> hmm. Yung nabanat, Sen Rizzo. Pero sila pala po ang totoong hmm. nanunuhol. Na ay, wag ganyan. Walang, walang kwenta 'yan. Walang kwenta 'yan. Walang kwenta 'yang mga ganyan klasing ano. Yang ganyan, kahit tayo kahit natin gumawa. Kalokohan 'yan, Sen Risa. Ah, magrikant recant so, ka, mag -re ka na lang. Magrikant oh. ka na lang. Pasailoa na lang si Pastor og ang ministry. Kalokohan ka ni Pastor og kwarta pila ini na... gusto. Kondo og travel. Ya, yan yung ano, yaan yung tinatawag nilang uh, kabalbalan sa mga ganyang klaseng hearing. Yan po. Yung maglalabas ka, ano eh, wala nga ang larawan. Eh. Anong klaseng kalokoy? Eh? <laughs> Senrisa naman. Abroad. Bawi ay imo gin panulti sa Senate para hmm. pakaulawan anang... Yan ang hirap sa mga ano, wala ka talagang magagawa dyan sa ano, sa mga ganyang klaseng hearing nito sa Senator Risa. Imagine, maglalabas ng screenshot ng text message, Ba't hindi mo ilabas kung sino ang nag-chat sa kanya para habulin natin, di ba? Na. Oh. And by the way, safe and sound po mm. at hindi nawawala si Elias Jackson. Ayun. So, suhol. S safe and sound. Elias <laughs> Jackson, ha? Uh, ano raw siya? Ligtas si Elias Jackson. Sabi ko na, itanong lang natin kay sa Alam niya kung nasaan niya. <laughs> Pananakot at pangharas oh. po ang minemerienda ng ating mga matatapang na witness sa wow! araw araw sa Mal mali, surviving victim ang tawag dyan, Sen. Ruiz. So lang po, pwedeng-pwede naman po silang bumaliktad. Dahil di ko naman matapatan ang inaalok sa kanila para mag-recant. Mm. Pero naninindigan sila. Wow! Ngayon Ayos. po, nga, nahiring, dalawa pong matatapang na no witness ang haharap ngayon sa inyo. Pero bago po yan, uh, baka ang aking kul mga kulig ay may opening statement? Wala po. Then may I ask the committee secretary to recognize the resource persons and administer the oath sa mga hindi pa po nakapanumpa. Ayun, i-pass e, forward na po natin siya dito, no? Okay. Pagkatas na nung pa, dito na tayo. Ayun. Madam Chair, the committee uh, sent a subpoena to Pastor Kibuloy and he replied with this most, uh, the motion, uh, most respectful and urgent request to set aside Recall the subpoena issued to Pastor Apollo C. Kiboloy. Uh, it was given to me by the representative, Attorney Balayan. Thank oh, you, so Comsec. Ano, ha, so, seka. friends, nagpadalang sa -king tanggapan ng sulat, galing sa abogado, named Mr. Kiboloy, stating, and I quote a short portion compelling quote compelling pastor kiboloi to appear before a committee that already pronounced him guilty would be violative of his constitutional right against self-incrimination and to be proven presumed innocent unless proven guilty close quote mm. if we allow witnesses of the senate to simply claim that appearing before a committee would violate his or her constitutional right to be presumed innocent and his or her right against self-incrimination Wala na pong kapangyarihan ang ating Senado maglunsad ng mga investigasyon. Madaling-madali na lang umiwas sa mga hearing ng Blue Ribbon, sa mga tiwaling opisyal, sa mga investigasyon ng Public Order Committee, sa mga sangkot sa mga krimen. Mm. Hindi po uubra ang ganitong mga excuse. To pursue one to Section 18 of the Rules of the Senate, as Chair of the Committee, and with the concurrence of one member here with me, I cite in contempt Apollo Kareon Kiboloy for his refusal to be sworn or to testify before this investigation. Ayun. This committee requests the Senate President to order his arrest so that he may be brought to testify. I so move. So, ngayon po, ay pakinggan na po natin ang dalawa nating mga witnesses sila po ay magte-testify virtually, hindi po sila magtatakip ng muka. Ayun. I wish hmm. to also put on record Ah, okay, gets, that both... gets, gets. Kasi na po na itong si Ontiveros na nakatakip lahat ng uh, mga ano niya dyan, mga witness niya to. So this time, wala nang nakatakip ang muka. Ayos. Our witnesses have presented themselves before the Philippine embassies in their respective countries of residence. Uh, we are playing videos only to ensure that uh, possible unstable internet connection would not disrupt our appreciation of the testimony. However, ah, okay. they are <clears> here <throat> online to authenticate the videos. Unahin po natin si Ms. Rainy. Talagang pinlansya nitong si Senator Rizzo Hontiveros. Ha? Ano, re, ano, video recording na lang yung play natin para at least wala nang paputol-putol. <laughs> magaling, magaling. Ayos, ayos. Ita Fernandez. Kanya pong tunay na pangalan. Mm. Siya po ay nasa Singapore ngayon at ilalahad po niya ang naging karanasan niya sa kingdom at mm. ang mga naranasan niyang paghihirap bilang tagapagsunod ni Kiboloy. So ito na po yung video nila. Video nila. Ayun, ay. Re, uh... Ayun na eh. Kaya po kayo napunta sa Singapore? You... I heard, it, huh? I heard it. Ito po si ano, Renita. Meron tayo yan. I lost my house. Hindi na ako makabayad ng uh, mortgage. Yung, uh, and everything I uh, own, I love you, Owen. Life is not so good. Si Madam, so ha? right after, nalalaman nila nandito ako, so they never stopped, like, you know, fellowshipping me para pumalik sa pa kanila. Mm. And then, right after, nanag-decision ako because I thought, my brother kasi and sister, still full-time workers sa loob. I keep kept on telling me, "Now, your wife is managing. Ano? Because na anas sa you turn your back. You know, you turn your your commitment. Ganon, ganon. So, parang nakonvince nila ako na bumalik. So, twenty sixteen, bumalik ako. Right after my na decision ano ako na bumalik ako. They asked me to pay, first like five hundred Singapore dollars. You know, and then. So 500 Singapore dollars. It was like, you know, you're like one month salary when you really you count that time. Decided, decided. Okay, I commit it? again to be involved in the ministry. They again asked me like 2,000 Singapore dollars, and so I did. I did it. And on top of that, you know, I had um leader for for some kind of like work. what, what, what do you do? Domestic worker. I have to give them like my earning two hundred some dollars. On top of that. Giving your 10%, ten percent ten percent of your uh income plus the offering. And when you become really committed, when they say that you are very committed in giving, they will make it like to turn it around, like your tithes is gonna be ninety percent, not just ten percent. Because they said tithes is the seeds and then the offering is the land that you have to serve. so the more tithes you will give, the more blessings you will get. So because of that, I lost my house because I did not mortgage and everything. And and I I owe a lot. Because has never been stopped of the keeping. Yung bahay niyo po na nawala, sa Pilipinas po yun? Sa Pilipinas, kasi hindi ba bayar, ko naman baya ang mortgage ko. There, there, too much. But actually, I know everything that dito sa Singapore, that they're running illegally here dito sa Singapore. You can you tell us a bit more about that? Yung uh, yung sinasabi niyong uh, illegal businesses sa Singapore? Nako po, ayun na. So dito sa Singapore. But my God, Teka, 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 teka. Ba ba't pinuputol yung video, ha? Ah? Bakit pinuputol? Huwag ganon, madam. No, huwag, ganon. Kung uh, merong uh, uh, testify, uh, ah, magte-testify, sana alam namin na uh, uh, recorded yan. Pero may tanong, may putol, tapos doon pa lang sasagot. Huwag ganon. Obvious yung ganon. You can only work hmm. based, on your, based on your visa, based on your IC. You're not supposed to be working beyond that. Otherwise, it's illegal. So I found out that um full-time workers. workers. But then it's not in a legal way. But to make it legal, the is they is buy sila n pao, na to Singapore to stand for them as an employer. So in that way, every worker they can go house to house every day, like from morning until night so that most maraming pera yung nila. So, it's illegal Saan kasi... Saan yung fixed employer. Saan po nila yun ako yung mga dummy employer. Actually, they're very good at that. You, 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 there are some people that will allow that, right? It's because of money. So, they're just allowed to, to take the money and to stand for like an employer. For example, they go to the work like three... 50 places in a day. Parang parang hintay na po natin yung mga kamag-anak nito na nasa loob pa ng uh, kingdom ang magsalita. <laughs> Ako po, madam. Um, hintay natin. They can ba? earn money. Like for one person, it's like more than $200 in a day. And how many mm -hmm. workers that she, does she have? Many. Every single day. And on top of that, they are they're living in one apartment here. We also use the name of um, one of the old homes here. oh, you're doing this for the old people. so they will give more money, but which in fact actually we only receive the minutes and everything. with the rest of money, we'll go to the people. and i know that because they also used me one time because in singapore, no one is allowed to send bulk of money in one single day. But uh, one day they also asked me to send like, you know, more than a hundred thousand pesos or Singapore nan, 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 nan pesos Nagpesos, pesos. Kasi nakalagay sa ano? is two thousand is request question the work ka eh? pag mm -hmm. send ka na out of the country, ganyan. So ganyan yung ginagawa nila illegal they're joining a lot of a work Society just to make it like um for them to be legal to to operate because, uh, they say, uh not because can still make Because they't really income other anyone but then now uh, one of the administrator I believe uh she stands as an employer stated on that apartment that she lives there and then she hired example um, as her domestic helper, one of the full-time worker. Galing mag-English nitong si Madam, no? Galing pong mag-English. How clever they are. Mm -hmm. I can't believe it na makaka-operate sila ng ganun. Which is Singapore is very, very strict. Ganun yung uh, operasyon nila dito. Every house na sinatrahan nila, sama-sama sila, doon nila ginagawa yung mga fundraising. Yung mga pakanin, yung mga yung mga paninda nila, kahit ano yung ano, kahit halos hindi sila matutulog eh. Yung mga full-time worker, sa umaga, magtatrabaho sa bahay bahay. Sa gabi, magtitindo sila. They're going on pubs, every pubs. Para magtunga And all of those money goes to Casa Chugular. Yung isa so sinasabi niya po, yung mga domestic workers, they, pati yung sweldo nila, binibigay pa nila kay Mr. Kingdom. Pero paano po yung pag nila ng pera? Sa mga pamilya. Binibigay pa nila kay Sir Kingdom. Pero paano po yung pag nila ng pera sa mga pamilya nila sa Pilipinas? Sabi nyo na, huwag sasabutin yung mga pamilya na nanghingi na tumatawag because the real family is the kingdom only. That's the fact. Let's That's I mean, na, yeah. may, may iba dito, wala na, wala din na sila, kung, di na nila yung mga tawag ng, ng family kasi wala na silang pera. They already give it all. They don't even own their, their time. They don't even own their own themselves. Okay. Tapos na. Salamat, uh, Renita. Na um, before the, the chair asks uh, Renita some questions, uh, I wish to correct the records, uh, Comsec. Uh, I am making a ruling uh, of contempt, not moving. So, so ruled for the record. So, Renita, naririnig niyo po ako? Opo. Sa so bahagi po ng video natin na ito, pakinggan po natin itong si Sen Robin. Is an, uh, there is an objection hmm. to my ruling, to the chair's ruling, holding Apollo Kibuloy in contempt. So I recognize uh, Senator Robin Hood. Ayun. Sen Robin. Mag-object itong Parami, Senator Maraming Robin. Maraming salamat Robin. po, uh, ginang tagapangulo. pangulo hmm. Naudu na billahi minasyaitanu rajim, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, <laughs> rabillah alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Salamu ala rasulillahi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, isang magandang umaga po, po sa inyong lahat. Lalong-lalo -lalo na po sa ating ginang na tagapangulo. Uh, Napakagandang tingnan nito, no? Hindi lang yung mga senador natin puro yes man. Pagka merong gustong gawin yung mga kabaro nila, e, eh, banwagon lang sila. Napakagandang makita nito na merong uh, pumapalag dito sa mga ganito klaseng gawain sa Senado. Ayos? I-pagpaumanhin niyo po ninyo, uh, aking pong uh, tinututulan... <laughs> <laughs> 'yung pagmamukha ni senator reyesa di maipintay. ang naging pasya na macontempt si pastor kibuloy mm. with uh, all due respect ma'am Yan. Yeah. ayos well noted po ng chair ang uh, objection uh, ni sen robin sa uh, ruling ng chair holding uh, pastor kibuloy uh, in contempt Meron naman po tayong gabay mula sa ating uh, rules. Uh, section 18, ito po yung uh, Rules of Procedure Governing Inquiries in Aid of Legislation. So yung Section 18 po tungkol sa contempt, nakalagay po doon, a majority of all the members of the committee may, however, reverse or modify the aforesaid order of contempt within seven days. So, well noted. Sukran Sen Robin. Uh, maraming salamat po ginang tagapangulo at uh, gusto ko lamang pong malaman ng mga panauhin natin at ng uh, mga sumusubaybay po sa mga ganap na ito. Ang akin pong uh, mga kadahilanan para humingi ng uh, una ng pagpapakumbaba at uh, ang karapatan ng pag-object ang hindi pagsang ayon Uh, napag-usapan po <laughs> namin ito ng Galing. mahal na senadora na aking pong ginagalang, sinasaluduhan, at palagi ang nagpupugay sa kanyang mga ipinaglalaban. Uh, ako po ay nagpapasalamat muli sa inyo, uh, mahal na ginang tagapangulo sa pagtanggap Galing. po ayos, ayos. Uh, ng aking objection. Maraming salamat po. At sa uh, pitong araw po, may pitong araw po ang majority ilang, ilang of the members of the committee majority, uh, po, na uh, gawing formal itong uh, pag-object sa ruling ng chair holding Pastor Kibuloy in contempt. Pag sinabi po ba ginang taga-pangulo, ito po ba yung membro natin? Apo, sila. Tama po, uh, Sen. Robin. Ito po yung majority of the members of the ako. committee on women. Uh, ilang pong members lang po, no? malinaw po, no hindi po kasama yung mga leaders. Pito, pang bali anim pa po. Ang nakalagay po sa Section 18 contempt ay a majority of all the members of the committee. All mm, the members. Po. Maraming Rahan. salamat po ulit. Maraming salamat po. Afwan, Sen. Robin. So, Ms. Ayun na nga ng mga dito na po na tatapusin ang ating reaction video. Napakaganda po ng development na yun. At least, hindi na puro yes man ngayon yung mga sen senador natin na pagka sa ano, pagka na nila, bahala kayo dyan. Tingnan yung sa committee dito sa hearing na to, wala man pong dumadalo. Ibig sabihin, eh, masyadong obvious yung mga ginagawa nitong si Senator Risa Hontiveros. Eh tayo, gusto po natin mapag-usapan itong mga ganitong klaseng bagay. Wala naman problema sa atin to. Eh, ang atin lang naman dito, Senator Risa. Eh, magpaka-fair lang po tayo. Yung mga gustong dumalo na membro, imbitahan mo. Ah, marami na pong nagsasalita na, ako, Sen siya, imbitahan mo ako, willing akong mag-testify. Ang daming ganon. Pero iniimbitahan mo lang, kagaya nito si Madam Reinita. Siya lang ina. <laughs> Maraming salamat po mga kambayan. Mag-ingat po kayo lahat. Itong si Alias Jackson, eh, nag-ano nag, po, nag-moonwalk siya. <laughs> Marami sa po mo. <laughs> ah, ano, shape and sound daw po itong si Alias Jackson. Akala ko nagmumunu. <laughs> Maraming salamat po mga kababayan.